Good day mga ka-harvest! Welcome na naman sa ating bagong episode. And today, we are going to mulch our eggplant. And I will give you 6 reasons why we do this. So, let's go! So, ang first step na gagawin natin is magkokolekta tayo ng tuyong damo or tinatawag na dayami. Katulad nito. Natin bakit tayo nagmo-mulch is that magkakaroon ng moisture sa ilalim ng lupa sa palibot or sa paligid ng ating tanim. Katulad nito na itinanim naming kalamansi. November pa ito. Tapos since then hindi na kami nagdidilig nito kasi nilagyan na namin ito ng dayami. Tapos ito eventually magiging compost din siya na nagiging pataba ng halaman. Tapos ayan, kung kita nyo, moist siya, moist. Pag pag sobrang init, it serves as a umbrella sa tanim nyo or sa soil nyo para maiwas ang cracking ng lupa. Tapos pag gabi naman, it serves as a jacket para hindi sobrang lamig. Yun. So, ayan, nakakolekta na tayo ng madaming dry leaves or dayami at ready na natin ilatag ito sa ating bed ng talong. So, katulad din ng sinabi ko nung una is gagayahin natin ang nature kung paano sila nakaka-survive kahit walang nagdidilig sa kanila. Kahit napakainit ng panahon, nagsusurvive ang mga halaman at mga puno. So, ganito din ang gagawin natin. So, ready na tayo. At simulan na natin. Mukhang marami tayong ilalagay dito.
ang pangalawang reason natin bakit tayo nagdadayami is that nagpre-prevent tayo ng mga damo sa pagtubo kasi naiiwasan nito ang sunlight exposure. At isa ring reason nito is that hindi siya magiging kompetensya ng nutrients ng mga halaman natin. Katulad ng mga damo na ito, hindi na ito tutubong muli kasi meron na tayong dayami. Third reason natin is that maiiwasan din natin ang soil erosion or pag-anod ng lupa. Katulad ng mga nakaraang panahon, palaging umuulan. So, may posibilidad na aanod yung lupa. So, if may cover tayo, is mamaintain niya yung forma ng ating plat. Tapos, maiiwasan din natin na sobrang crack or matigas ang ating lupa. Since umuulan naman noong nakaraang linggo, so hindi pa siya masyadong tuyo. Pero nagpre-prepare lang kami sa darating na summer. Kaya lalagyan na namin ito ng dayami. So pang-apat na reason why we put dayami or mulching is that eventually is magiging compost din ito. Then magiging nutrients or pataba sa ating pananim. So pag nalanta na ito, lalagyan mo ulit ng dayami. Ganun lang kasimple. So, number 5 reason is that it prevents na mag-splash yung soil niya sa dahon. So, maiiwasan nito ang fungal or any bacterial infection. Pero be sure din na ang kukunin nyo na dayami or dry leaves is hindi kung saan-saan lang. Kasi hindi kayo sure meron itong dalang bacteria or fungal. Katulad ng experience ko, sa bahay namin, nagtanim ako ng kamatis. Pero after 2 weeks, nilagyan ko ng dayami. Kinuha ko lang kung saan-saan yung mga damo. Kaya after noon, hindi ko alam, meron para siyang bacteria or fungal. Yung mga puti-puti, hindi ko alam kung ano yon. Meron ding maliliit na kuhol, kaya ayun, namatay yung pananim ko. At saka, prevent din, lalo na pag may, mga alagang manok, kasi posible na gagawin yung pugaran ng inyong manok katulad din ng nangyari sa akin. So, iwasan niyo po iyon. So, maliban dito is that iwasan niyo po pag may mga alaga kayong manok kasi mahilig silang mag-scratch. Lalo na pag may dayami. So, magkukos yun ng pagkasira ng ugat ng iyong mga pananim. na bakit nagmumulch kami kasi wala kaming supply ng water dito. So, ang ginawa namin is that naglagay kami ng gutter sa maliit na bahay kubo namin. Tapos, yan. Kita nyo, may gutter. Tapos, nandito ang tubo or PVC. So, meron kaming malaking drum. Nung una, 2 drum lang ang binili namin.
Pero in preparation for summer, nadagdagan ng 3 pa, so 5 na lahat. At isang drum nito ay nagko-contain ng 200 liters. So in total may 1,000 liters kami. So sa pamamagitan ng pag-mulching is that maiiwasan namin na mag-water palagi. So kahit once a week lang is pwede na. Kahit hindi kami nagwa-water, basta umulan lang ng once a week. So, okay na dahil may moisture na na-retain dahil sa mulching. So, thank you for watching mga ka-harvest. I hope marami kayong natutunan sa ating tinalakay na video. Pwede niyo po itong i-like at i-share sa mga kaibigan at relatives niyo kung may natutunan man kayo at i-apply at i-comment niyo po kung ano ang mga resulta. So, don't forget to subscribe and click the bell button so that you'll be notified on our next videos. Bye! At meron kaming konting pasilip sa inyo. Eto. Bye!